450. That's 450. So 450? No. Thank you. No. Siyempre. Kaya na ako. Advisable talaga na uminom na kayo sa katutak bago mo pala. Ferry boat. Pwede kayo sa ferry boat. Tapos, or railroad. So, dahil ang init-init, mag-railroad muna tayo. So, Magic Mono Rail. Magic Kingdom. Oh yeah. Please stand clear of the doors. Por favor, manténganse alejados de las puertas. Last time I did this one. It has to be the same one? Ma, I saw the dream. Dito na kami, guys. Salty gutom na kaya. Nakapasok na kami, guys, sa Magic Kingdom. Sobrang init, grabe. Nag-picture-picture muna kami dun sa parang facade ng Magic Kingdom sa harap. So, ang dami-daming tao. Kung nakikita nyo sa likod ko. Dami-dami. Siyempre. So, ngayon, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Naghahanap kami ng... Oh, ito, may souvenir shop sa loob. Baka meron dyan. Ayan.
Ang sa ka, Jing? Pagod match? Alright, this is so great. I love it. It's paper. Masarap, lami. Lami. Seafood. Alright guys, so we're here sa Haunted Mansion. Please. A few moments later. Wait lang. Oh my God. Anong masasabi mo dyan? Kasi idea, ang galing pero ang galing ng effect nila para talagang dapat magawa talaga ito sa Pilipinas. Ang galing-galing. Natakot ka ma? Nahadlok ka? Huwag ka nahadlok? Sabi ko, alam ko, mas mamumamahay doon. Jing, nahadlok ka? Wala, sigaw katawa. Nakakatakot ka kasi sigaw ka lang sigaw. Sigaw ka sige rin. Naglamisa itong nagsayaw. Nagsayaw ka. Ito amazing, amazing. I like that one. Maganda talaga ang yung para talaga silang ghost. Mermaid, ewan ko kung ang tawag dito. 15 minutes lang yung wait time. Sa iba kasi nasa isang oras. Marami sanang pwedeng puntahan kaso lang ang tagal ng ang haba ng pila.
sa fireworks. Nalapod ka, oh. Hayag kayo ka, oh. Nani, pari ako mama. Iman ako yung picture ginana. Asa mo? Pari ako mama. Na, oh. Nani, oh. Ay, ito sa may kuan, ay. Dapat sa may... Sa tunga na? Namin A few moments later. Ayaw na pagkuhan mo, pag-record ka na, walang record man yun. Taste the morning out there, like ordinary men who freely walk about there. Just one day, and then I swear I'll be content with my share of reason, wow, to stare. Oh, and then I don't care. I don't have out there. Your destiny lies within you. You just have to be brave enough to take it. Make a journey begin. Hindi pwede, tapo ako po ga. Buwana. Wala, mora na. Mga salida nila, ilang ipakita.
We are all tired. Check the cup na kailangan. Dapat tandaan kung saan nag-park. Saan? Where is the car? Pinicturean yung plate number nun, di ba? Pinicturean ni Grace. Ako? Oo, babe. Patanungin mo. Naalala ko lang, may malaking van. Sa likod. Yan din naman. Oh. Sakit, Elma, di naman da.